So sabi nga, mga coordinator, sila po ang dakilang alalay before and during ng event nyo po. Alalay nga ba talaga ang mga coordinator? This is Tori. Hello mga Ka-Toto! Welcome to another vlog full of light and love! This is Tori! And for today's vlog mga Ka-Toto, ayan, meron tayong i-discuss at bibigyang diin ko lang kung ano nga ba talaga ang ginagawa ng isang coordinator. Yes! Dahil napapaina magenta ako nung nabasa ko itong comment na to sa isang Facebook group. Yes, kasi merong client na nagtatanong kung kailangan nga ba daw nila ng coordinator. And nakakatawa naman yung mga response ng mga members ng group na yon. However, merong isang comment na nakakuha talaga ng atensyon ko. Yes, at talagang mapapaina magenta ka pag nabasa mo ito. Lalo na sa mga kapwa kong coordinators. This video is not actually to bash, but to educate doon po sa mga taong hindi talaga alam kung ano ang role ng coordinator. So, eto yung response ng isang supplier natin doon sa nag-post na client. So, sabi niya, kung may budget ka, need mo po kumuha para hindi kayo ma-stress sa araw ng kasal niyo po. Mga coordinator, sila po ang dakilang alalay before and during ng event nyo po. Alalay nga ba talaga ang mga coordinator? Sige, malalaman po natin yan. So, what is the meaning ng pagiging alalay? So, according to Google, ni-research natin yan mga Ka-Toto. Sabi dito, kay dictionary.pilipinas.com, ang ibig sabihin ng alalay in English, assistant, helper, to give support, to give help. Yes. Partly, tama naman po, ginagawa naman po talaga yan ng coordinator. Pero, just to let you know, lalo na dun sa hindi nakakaalam talaga kung anong role ng isang coordinator, hindi lang po yun ang role. That is not the main role of the coordinator. So, ano nga ba ang ibig sabihin ng coordinator? Definitely, kakailanganin na naman natin ng help kay Google. Okay, para meron tayong studies yan, backup studies. So, ito na nga ang facts natin. Coordinator, a person whose job is to organize events or activities and to negotiate with others in order to ensure they work together effectively. So, just like sa karamihan ng mga suppliers, ang coordinator po plays an important role in the event. Actually, important, very important role. Kasi kahit na magagaling yung mga suppliers na hinire nyo to be or to work for that event, pero kung wala kayong coordinator, chances are pwedeng mag-fail yung event. So, isa-isahin natin. Ano nga ba talaga ang role ng isang coordinator? So, what are the important roles of the coordinator? So, number one, a professional coordinator relays and double-check all the necessary information from the smallest to biggest details of the event. Yes, ang trabaho po ng coordinators is to double-check lahat ng mga nitty-gritty details. So, what are those? Yung contracts between client and suppliers, and syempre, yung mga deliverables ng suppliers. And coordinators are there to make sure na lahat ng napag-usapan between the client and suppliers masusunod. At syempre, they want to make sure din na lahat ng mga importanteng materyales for the event is present at walang magiging aberya on the day of the event. Second, mga Ka-Toto, the coordinators create and plan timeline of activities from start to finish. Yes, kung makakakuha naman kayo ng full coordination, definitely they will be involved in the whole planning stage until
doon sa execution ng event. Pero kung you will be getting an on-the-day coordinators, definitely ang role nila is to plan the timeline according doon sa mga napag-usapan ng client and suppliers. At syempre, mas maging effective yung flow ng ating activities during the day of the event. For example, 'di ba, yung activities natin for the wedding, meron tayong preparation, ceremony, reception. So, kailangan may tamang timing yon for every activities. Kasi chances are, lalo na kung Catholic ang wedding natin, bawal malate. So, kung malilate tayo, mababawasan na yung ceremony time natin. At the same time, may chance pa na yung client mag-overboard ng expenses. O why? Kasi syempre, lahat ng services ng mga suppliers natin, may tamang oras lang. For example, kay venue, normally, ang covered lang is 4 to 5 hours. So, pag lumagpas doon, meron ng overtime fees as well as with other suppliers din, lights and sounds, photo and video, coordinators, and a lot more. So, para maiwasan natin yung mga overtime expenses natin, it is a must na merong timeline at masusunod ito at nandiyan yung mga coordinators para i-monitor lahat ng mga activities on the day. And third, mga Ka-Toto, one of the important roles of a coordinator is to manage the entire logistics of the event. So, ano-ano nga ba yun? So, definitely, the coordinators are there to monitor and double-check all the deliverables of the suppliers. Yan, kung nakarating ba sila doon sa call time nila, kung tama ba yung ginagawa nila, kung nade-deliver ba nila yung ng maayos yung napag-usapan between them and the client. Also, nandyan din na kailangan din nilang asikasuhin ng mga guests and making sure na yung mga guests natin hindi nagugutom, hindi nauuhaw, they have seats, they have their perspective table assignments, at definitely, parking din. Yes. Syempre, pagka meron tayong mga VIPs, especially doon sa mga clients natin, if wedding ito, kailangan may mga reserved parking. So, yung mga ganong detalye, kailangan din inire-relay yan kay venue. So, sino nga bang nagre-relay nun? Definitely, coordinator po. And next is, syempre, yung food on the day of the event. Syempre, hindi lamang yung mga clients, pero lahat ng involved doon sa event, clients, guests, suppliers, the coordinators are there to make sure na lahat ng mga tao is nakakakain from breakfast, lunch, to dinner. And syempre, nandyan din na kailangan ding i-check lahat ng mga materials needed for the event. Even the poppers, yan, minsan, di ba, maliit na bagay na yan, pero minsan nakakalimutan yan. At lalo na kung ang client, ang may assign dito. So, sa dami nilang ginagawa, minsan nakakaligtaan yung mga ganong bagay. So, nandyan yung mga coordinators para gumawa ng mga paraan about it, dun sa mga event materials, and at the same time, di ba, yung budget din. So, kung mag-hire naman kayo ng full event coordination, definitely, ang role ng coordinator is to make sure na yung mga makukuhang suppliers ay saktong-sakto doon sa budget na napag-usapan. And, syempre, kung hindi naman full coordination, isang assignment din yan ng mga coordinators on the day is to make sure na lahat, bago matapos ang event, nabayaran na ang mga suppliers. And of course, the souvenirs. Yes, isa din yan sa mga tinitignan ng mga coordinators, and they are there to assist na tama yung mga pagbibigyang tao, especially with weddings, sa mga ninongs and ninang, sa mga entourage, at dun sa mga friends and family. And ang role ng coordinator is to make sure na lahat ng dapat pagbigyan ng souvenirs ay nakatanggap. And next important role is the coordinators are there to troubleshoot and be decisive on the day of the event. Kasi maraming plano or hindi lahat ng mga pinagplanuhan is 100% na i-execute as is. Kasi may mga bagay na hindi nakokontrol. Kagaya ng weather.
Yes, kung ang event natin is outdoor, definitely, kailangan talaga ng plan B. So, pag umulan, ano ang plan B? Dapat meron nakaantabay na tent. Or kung hindi naman, ano yung mga pwedeng paglipatan doon lang sa area, doon sa venue. Pwede bang kung let's say ang ceremony is sa labas, kung umulan, pwede na din bang gawin sa loob? So, yung mga bagay na yon. So, the coordinators are there to assist and to help and be decisive. Okay? Kasi may mga pagkakataon na minsan hindi makapag-decide si client. So, pag hindi makapag-decide, kailangan ng coordinators are on the top of it. On the top of the decision making. Yan. Pero syempre, ang role ng coordinator, if may mga extra charges, is to inform the clients. Pero dun sa mga nitty-gritty stuff, yan, most likely mga coordinators yan. For example, ano pa yung mga example? Yan, naiwan ang wedding ring or kaya napaglaruan ang wedding ring ni ring bearer. Yan. So, yun yung mga bagay na minsan akala natin simple, pero pagdating ng event, hassle. So, mga coordinators, yan, alam na nila yan na dapat may dummy ring na pinoprovide ang client pag wedding, or hindi naman kaya, hindi na nilalagay yung ring doon sa mismong pillow or doon sa mismong lalagyan kung saan hinahawakan ng ring bearer na bata yung ring. So, para maiwasan ng hassle. So, yung mismong ring, normally pinapahawakan na lang sa best man. And lastly, mga Ka-Toto, the coordinators are there to lead the entire event. And definitely, the coordinators are skilled workers because in this kind of job, in this kind of industry, which is in events, ang coordinators must have good communication skills, interpersonal skills, management skills, leadership skills, and they must be really keen to details para maging successful ng event. And syempre, ang main role ng coordinators is to let the clients enjoy their special day, and the coordinators are there to do the dirty job or do the nitty-gritty of the event. And there you have it, mga Ka-Toto. I hope this video helped you a lot para naman ma-enlighten kayo kung ano nga ba talaga ang ginagawa ng isang coordinator. So, ang coordinator po, hindi po dakilang alalay. It is part of their job, but that is not their main role. So, I hope marami po kayong natutunan, at kung may gusto pa po kayong idagdag dito sa video na to, I encourage every one of you to comment below. And please do not forget to like, share, and subscribe this video. Until my next vlog, keep spreading light and love, mga Ka-Toto. Goodbye!